Isa sa mga nakakahiya sa panahon ngayon bilang isang Muslim na hindi natin alam ang tunay na ipig sabihin ng Islam sa tamang kahulugan nito. Naaabot sa pagkakataon na mas alam pa ng mga musyrikon o nagtatambal dati ang tunay na ipig sabihin ng shahadatay. At inaakala ng marami na ang ipig sabihin ng la ilaha illallah na walang tagapaglikha, walang nagbibigay ng biyaya liban kay Allah. At hindi ito ang tumpak na ipig sabihin nito. Ang la ilaha illallah ay susi ng paraiso at ang susi ay may mga ngipin o tinatawag na kondisyon ng la ilaha illallah. Ito ay una sinsiridad na ito ay dapat para kay Allah lang. Pangalawa, ang kaalaman sa tamang kahulugan nito na walang ibang dapat sambahin o pag-ukuyan ng pagsamba kung hindi si Allah subhanahu wa ta'ala. Tulad ng sinabi ni Propeta Ibrahim, ako ay inusente sa mga pagtatambal ninyo sa pagsamba at kailangan na itakwil lahat ng Diyos-Diyosan maliban kay Allah. At dito malalaman na para matanggap ang laelayan ng Allah ay kailangan ng dalawa. Una, pagtakwil sa lahat ng Diyos-Diyosan liban kay Allah. Pangalawa, ang isahin lamang si Allah sa kanyang pagsamba. At kung papaano na may kondisyon sa la ilaha illallah, ganun rin sa kasunod nito na wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Siya ay lillah, alipin lamang ni Allah, na wala siyang katangian ng Panginoon upang siya ay sambahin. At siya ay rasul, sugo na hindi dapat magsinungalingan sa kanyang mensahe. Kung sino ang inakala na may katangian, Pangpanginoon si Propeta Muhammad s.a.w. hindi siya sumasaksi ng tunay sa wa waishadoan ng Muhammad abduhu wa rasuluh. At kung sino man ang hindi man ang palataya maniwala sa kahit anong mensahe ng Propeta Muhammad s.a.w. hindi rin siya tunay na sumaksi dito. Sinabi ni Propeta Muhammad s.a.w. ako ay tao lamang katulad ninyo na ibinababa sa akin ang revelasyon.